dito. Ayun. Optimum Pride. Wait. Ayun o. Ang laki o. Ay ko. Ay. Shit, muntik na ako. Ilang beses na ako na muntik na sub-sub. Hayop na yan. Ten minutes. Gaganda rin ang bahay, malilit lang. Ano, mga ginagawa. Diretso lang. Ay ko, pati ang ulo ko. Grabe yan. Mga tol, unting tiis na lang talaga. Lapit na tayo. May isa na naman magandang view akong may papakita sa inyo, di ba? Ayos ba yun? Kabayo. Yung kabayo dito, tangina, foreigner, ang lalaki. Ayan, nakikita nyo ba? Aray ko. Ayan yung kabayo. Laki yun, no? Nakakatakot din lapi, parang nakakatakot din, tinititigan ako. Sup? Yo, what's up mga tol? Ito na, tignan yung daanan. Ano to, pabundok na to eh. Naalala ko talaga pag nakakita ko ng mga ganitong daanan, naalala ko yung bahay ng kaibigan ko si Jaser eh. Comedy. Yung store nila, siguro dito yung bahay nila. Mga lakad ka pa ng mga 2 kilometer siguro. O isa't kalahati, mga ganun. Comedy. Tapos yung kapitbahay nila, andito ka. Tapos andun yung kapitbahay nila. Pag humingi ka ng tulong, wala maririnig. Kailangan ka tumakbo ng mga 800 meters bago mapuntahan yung kapitbahay nila. Okay. Solid to. Ang ganda naman dito. Probinsya. 7 minutes na lang. Pangasinan to, Pangasinan. Probinsya talaga. Ang ganda naman dito. Makaka-relax ka. Nahabulin tayo ng wrong turn dito, shit. Namamana ng ulo. Tignan mo sa paligid-ligid mo. Andyan lang sila. Nagsasal-sweet. Six minutes pa. Diretso lang kaya. 6. Putik. Ba't mo ko sinundan? Putik. Bobo ka no? Ba't mo ko sinundan? Pati sa akin. Ganyan talaga. Doon pa. 4 minutes pa. Saan? 4. Buhat tayong bike. Wait. Pati mo. Dito po, tangin mo. Pasok agad, mapududumihan ako, bilisan mo. Oh, yung gulong. Ganda dun, oh. Kita nyo ba yan? Lapit na. Hindi na lang. Malapit na talaga. Napagod sila, oh. Gusto nyo mag-bike, ha? Eto, bike.
ibon na malaking nguso. Ano tawag yan? Meron doon. Tingnan natin doon. 3 minutes. Panalo mga tol. Sulit na naman ang biyahe. Set ang GPS ko. Ba't may tayo ng ibon? Tangina yun yan. Sige. Kita. Bubo. Tinatawa na ka na sa sasakyan. Bubo. Ay shit, ang ganda. Sulit naman dito. Ganda oh. Ay. Ha? Maganda? Dam ba yan? Ewan ko. Lake na malaki. Ganda. Hindi tayo pwede pumasok. Yo, what's up mga tol? Eto na yung view. Malapit na, akyatin lang natin yan. Ay, bigat. Ganda naman dito pre. Bigat. Pagkita tayo dapat. Di ba set pinapractice mo ito sa Malahang? Oh shit. Hala. Tulak na lang tayo mga tol. Masyado mataas. Hindi na natin kaya. Ito na yung view. Aray ko, magbilang kayo ng 10. Ha? Ah, may daanan pala bike dito. Ito na. Wow. Oh, may loop daw dito, paikot. Ikutin to. Mga tol, ito. Panalo. Di ba? Yes. Ganda dun, oh. Di ba? May trail daw dito, sabi ng lalaki kanina. Ito diretso, siguro ito paikot doon. Ganda. Pahinga lang kami saglit. Tayong kumain. Ito, pagmasdan nyo muna ang paligid. Lakarin lang natin. Ayun. Kikita nyo ba? Sana nakikita nyo. Malit lang kasi itong dala kong camera eh. Ang hirap dali ng malaki ta. Siyempre nagbabike na kami. Yun. Punta tayo dun sa dulo. Papalipad tayo ng drone doon. Para makita yung view. Ganda dito, walang katao-tao, grabe. Kaya, let's go na. Pagod sila oh. Ganda dito, sulit na naman yung biyahe namin. Wait, taas ko pa konti. Sulit yung biyahe. Ganda. Panalo. Nakakatakot magpalipad dito, hindi ako magaling eh. Mamaya mag-mayday. Lawak ko. Mas maganda to sa personal. Sa personal talaga maganda to, tol. Mas mararamdaman mo yung ganda niya. Ah.
Kaya punta na tayo sa dulo mga tol. Palipad tayo. Hotel! Yo, what's up mga tol? Nakita nyo na yung pinuntahan namin na view. Nakita yung video ni Alan Yeah. Nagsubsub ako super willy po. Isasama ko na lang yung mga picture para makita nyo rin. Kaya maraming salamat sa inyo. Sa susunod na destination pa. Makasama ko kaya, babay na. Yun. Hanggang sa muli mga tol, maraming salamat. Bye bye.